Sa bansang Amerika, kilala ang Black Sabbath sa tugtugang dark metal. Dito sa Pilipinas, meron din tayong banda na tulad ng Black Sabbath, kung saan tinawag nga silang Black Sabbath ng Pinas at mas kilala bilang hari ng dark metal sa Pilipinas. Walang iba kundi ang bandang Dahong Palay. Isa sila sa kabilang na Big Four kasabay ng mga bandang Wolfgang, Backdraft at Dead Stereo. Paano nga ba sila nabuo? Ano nga ba nangyari sa banda sa loob ng mahabang panahon? Kung bago ka pa lang sa aming channel, ay mag-subscribe ka na kung gusto mo ng mga ganitong videos. Shoutouts kay Winmark Medina from Doha, Qatar na isa sa mga taga-subaybay ng ating channel. Maraming salamat, idol! Noong 1992, nabuo ang Dahong Palay kung saan binubuo sila nila Andrew Dela Hostria sa vocals at bass, Jet Sisot sa guitars, at Derrick Periodico sa drums. Nung una, nais talagang bumuo noon ni Ramonda Dr. Zialcita ng LA 105.9 na bumuo ng banda, kasama noon sila Drew at Derrick. Pero naging manager siya ng banda kinalaunan at nag-host na rin ng mga pulp events at URCC. Siya nakatulong na malaki sa banda kaya mas lalong napakinggan ng mga kanta sa radyo. Bakit Dahong Palay ang pangalan ng banda? Ang Dahong Palay ay isang uri ng ahas na may pinakamakamandang na ahas sa buong mundo. Bukod sa makamandag ang pangil nito, ay makamandag din ang balat nito. Nag-iwan na rin kasi ng kamandag ang kanilang musika sa mga taong nakapakinig na sa kanila na naging dahilan kung bakit silang tinanghal bilang hari ng dark metal. Una silang lumabas sa isang compilation album na Batuhan, Still Another Ten of Another Kind, kung saan nilabas nila dito ang kanilang unang single na Kamandag. Mas nabigyan lalo sila ng break nung makasama sila sa isa pang compilation album noong 1995 na mga himig natin, Pinoy Rock Revisited, kung saan nilabas nila yung revive version nilang Pinay ni Florante. Nagkaroon ito ng massive airplay sa mga radyo kung saan dito na sila unti-unti nakikilala sa underground. Naglabas din agad ng panibagong compilation album ang Musico Records na Biyahing Ilalim, kung saan nilabas ng banda ang kantang Sa Aking Mga Kamay. Umalis na si Jet Sisot sa banda nung panahong iyon dahil sa personal na rason, kaya pumasok na dito ang The Guitar Demon na si Booths Oca. Nang dahil kay Oca ay nagkaroon ng tunog at malupit na tugtugan ng banda. 1996, nailabas na nila ang kanilang kauna-unahang album ng Kapatiran ng Bakal at Apoy sa ilalim ng Ivory Records. Sumikat dito ang mga kantang At Muling Sumikat ang Araw, Immortal, at Kapatiran ng Bakal at Apoy. Nadagdagan pa sila na isa pang gitarista nang pumasok si Carlo Balita sa guitars. Maraming mga compilation albums ang nakabilang sa banda. 1997, nakasama sila sa isang compilation album na Tunog Tone Deaf, kung saan nilabas nila dito ang kantang Parang Panaginip. At compilation album ulit na Filipino Alternative Rock Tape sa kantang Malalakbay. Noong 1998, naglabas na naman ng panibagong compilation album, ang Tone Def na Tone Def Volume 2, kung saan nilabas nila dito ang kantang Angel of Mercy. At nakasama na naman ulit sila sa isang Christmas compilation album na Christmas on the Rocks, kung saan ginawa nila ng version ang kantang Pasko na Naman. Noong 2004, naglabas na ng panibagong compilation album ang Tone Def Collection Volume 1, kung saan kabilang dito ang Kapatiran ng Bakal at Apoy. Umalis na noon si Booths Oca at Derrick Periodico dahil sa kanilang personal na rason, kaya naiwan na lang si Drew sa banda. Medyo nag-focus ito sa pagiging DJ sa isang radio station na Hot 106.3 sa Cagayan. Makalipas ng isang taon at mahigit, 2006, muling binuulit ni Drew ang banda sa CDO, kung saan kinuha niya si Alan Inovero sa guitars at Carlo Lim sa drums. Nakakaroon na rin sila ng mga gigs within at outside Cagayan. Nagkaroon pa rin ng maraming lineup changes sa banda. Marami pa silang mga naging miyembro at din na natin maiisa-isa silang mga idol. After pandemic, muling nagkaroon ng reunion ng mga dating orihinal na miyembro, kung saan sila na ngayon na magkakasama sa banda. Si Andrew the Black Pope sa vocals at bass, Stub the Guitar Demon Booths Oca sa guitars, Martin Viscara Jose sa second guitar, at Derrick the Animal Periodico sa drums. Sa kasalukuyan ay aktibo pa rin ang banda. Naglabas sila ng bagong single ngayong June na Huwad na Hari. Walang duda, isa talaga ang Dahong Palay sa mga alamat sa Pinoy rock music sa heavy metal. Hindi na talaga mabubura sa mga puso't isipan natin ang naging ambag nila sa music scene. Marahil di man sila sikat sa karamihan, sila naman ang isa sa mga humubog ng heavy metal sa bansa. Ang banda ay meron ng isang studio album at 7 compilation albums. Ikaw, Kalamats, anong mga kanta ng Dahong Palay ang paborito mo? Anong mga kwentong 90s tungkol sa Dahong Palay ang na-experience mo sa banda? Abangan nyo pa ang mga bandang itatapok natin sa susunod. Muli, hanggang sa susunod na video natin, mga Kalamats.